Ayala Alabang. Update tayo sa bahay namin guys. Shout out. Morning. Aga-aga live na tayo guys. Good morning. Liwanag. Video ka na naman din eh. Ano yan guys? Ah. Ha? Ha? Si boss. Morning, good morning. Ulit tayo guys. Dito ako sa Qatar. Dito ako sa Qatar guys. Laki mga bahay pala dito guys. Yan guys oh. Malaki pala ng bahay dito sa Qatar. Ano? Good morning, good morning. Init.
Shout out wala kay Ate Lilibet Herodias. Good morning, good morning. Ligo tayo ngayon guys. Medyo malamig pa na panahon ngayon eh. Ligo tayo dyan oh. Shout out. Liligo tayo ngayon mamaya. Update tayo guys sa bahay ko. Yan, bahay namin. Linis lang, nakalinis. Hi viewers. Hello guys. Tulog pa kayo guys? Tulog pa kayo guys? Init guys, sarap ligo.